Hi guys, and welcome back to my channel. Magandang gabi po sa inyong lahat. Gabi po ngayon dito sa Amerika. At kalalabas nga lang po ng part 4 ng Rafi Tufo in Action. Ayun, yung episode na si Sherlyn Jarasa, pinagpalit yung tricycle driver niya na asawa at limang alak, tun kay engineer. Ayun, so i-continue natin guys ang part 4. Medyo iba yung background natin ngayon kasi nandito tayo sa ibang parte ng aking bahay. So, wala na ako dun sa baba kasi nga patulog na dapat ako. Anyway, nung nakita ko yun, it was aired an hour ago. And, naku guys, sobrang na-excite ako kasi hindi ko alam kung ano yung mararamdaman ko. Nag-ready talaga ako ng towel actually. Pero ito nga yung nangyari. So, 'di ba, naalala natin na kinausap siya ni Sir Rafi Tufo na pumunta na makipagbalikan sa kay Kuya Charlie. Nayakap niya ang kanyang mga anak, pero kahit anong convince sa kanya ni Sir Rafi, hindi talaga siya. At ayaw na talaga niya. So, walang chance. So, kinabukasan dinala sila sa OWA, diniscuss kung ano ang pwedeng mangyari sa kanya, diniscuss kung ano yung mga benefits na makukuha niya. Kasi siya yung bilang OFW na pinauwi ka agad, kung ano yung mga ganun bagay. Something na benefits para sa kanya. Tapos diniscuss nila na kung kasal ba sila o hindi. So, wala pala talaga silang marriage certificate, pero meron silang blessings, you know, from pastor daw. Tapos, yung mga bata, nasa apelyido ng ama. Nung nalaman niya na hindi pwedeng kumuha, hindi pwedeng sumama yung mga bata, parang nanghina siya at dun mismo sa OWA, oh my God, nagwala siya dun. Umiyak siya ng umiyak. Nung una parang pinipigil niya yung iyak niya, pero habang tumatagal, lumalakas at habang umiiyak siya ng malakas, lumalakas ang tibok ng puso ko. Hindi ko alam kung bakit. Kasi parang feeling ko, nafe-feel ko yung galit niya. Nafe-feel ko yung galit niya na matagal niya ng kinikimkim na feeling niya, binitray siya ni Kuya Charlie dun sa pag, you know, punta kay Rafi Tufo. Habang umiiyak siya, palakas. Tapos, as in, nag-burst out na talaga siya. Pinapainom siyang tubig, pinapakalma siya. Tapos, nung tumayo siya, sinabi niya, tama na, wag na. As in, sobrang intense nung, hindi ko alam yung damdamin ko na parang, habang nanonood ako, sinasabi ko, oh my God. Yung ganun, kasi, as in, talagang galit siya, gigil siya, na parang hindi mo malaman kung ano yung, basta talagang gigil siya. So, parang, ano ba nangyayari? Baka mamaya. Pero, pinipigil niya pa rin yung sarili niya kasi, as in, gusto niya saktan si Kuya Charlie na parang, kasi habang umiiyak siya, naiyakap siya ng mga bata. Tapos, nung tumayo siya, sinabi niya, tama na. Tapos, talaga nagsusorry si Kuya Charlie sa kanya, nagsusorry yung asawa niya sa kanya. Tapos, hindi siya nakikinig, sinasabi niya, tama na talaga. Tapos niyakap siya, tumayo siya, umalis yung mga, hinawi muna yung mga bata. Tapos alam mo, habang niyakap siya ni Kuya Charlie, oh my gosh, talagang sobrang, hindi ko malaman kasi parang alam mo, yung feeling na habang nanonood ka, kinakabahan ka, alam mo yun, yung, tapos gusto niyang suntukin pero syempre, pinipigilan niya yung sarili niya. Tapos, habang niyayakap siya, nagsusorry sa kanya. As in, sobrang intense yun. Tapos, binitawan siya. Pinaupo siya sa sofa. At, pumunta pa doon si Kuya Charlie. Parang humingi ulit, lumuhod. Hingi ulit ng tawad sa kanya. As in, sinisipa niya. Sinisigawan niya. Yung iyak niya na parang mula bituka hanggang labas talaga. Ilabas niya lahat ng galit niya. So, sinasabihan siya ng taga-OWA na ilabas mo yan. Okay lang na sumigaw ka, ilabas mo yan, galit mo. Lahat ng
lahat ng anong ng galit mo ilabas mo, tapos sinasabi sa kanya na wag mo lang saktan yung sarili mo, pero alam mo gumugulong sa sahig, sinisipa si Kuya Charlie, at pinaalis na si Kuya Charlie nun. Tapos siya, ang dami na nag-a-assist talaga sa kanya. I feel like lahat nagpanik doon sa pagwawala niya, nagpanik, uy. Tapos may, oh, 'di ba nurse ka, may kailangan may mag-check ng blood pressure niya. Kasi talagang sobrang namumula siya na sobrang galit. Siguro simula nung bago siya umuwi, 'di ba nga ang lola mo sabi naglaslast daw pero hindi naman, o siguro nga naisip niya rin 'yon pero hindi pwede doon sa Saudi, kaya joke niya lang. So tapos hanggang sa pag-uwi niya, siguro lahat ng galit niya kinimkim talaga niya hanggang dun sa time na yun na nag-burst out na talaga siya. So lahat talaga parang oh my gosh, nagpanik hanggang sa pinakalma siya at pinapasok yung mga anak niya, dahil yun lang ang nakapagpatigil sa kanya, nakapagpatahan sa kanya, yung mga anak niya na pinayakap sa kanya na Diyos ko, feeling ko parang pati ako hinihingal, my goodness, as in sobra yung pagwawala niya. Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko talaga, as in. Tapos nung kumalma na siya, ayun din discuss na yung tungkol sa mga bata. Tapos sinabi, oh, ayaw na niya talaga, so hindi mo na siya pwedeng pilitin. So yun na lang din kasi mga bata, gusto niyang umuwi sa General Santos, pero yung mga bata nag-aaral. So hindi niya pwedeng dalhin. So yung hindi na lang sana nag-aaral si baby girl, yun ang dalhin niya. Pero ang gustong sumama yung anak niya yung lalaking kindergarten. So pinilit ni inuuto-uto ni Kuya Charlie na sumama si baby girl na lang. Tapos kung sinasabi kay baby girl, oh, bumalik ka ng, ihatid mo na lang si mama, ganun. At buti na lang, ito namang si baby girl, hindi na masyadong aloof sa nanay niya. Kasi nga, ba diba, no, kung iniwanan mo na maliit pa, syempre yung bata, medyo distansya din naman sa nanay kasi hindi masyadong kilala. Pero buti na lang, sumama sa kanya. Tapos nung medyo huli na medyo humupa na yung galit niya, ganito na lang ang arrangement. Dalhin mo na lang yung bata, isang bata, tapos pag nag-abroad siya, ibibigay niya ulit kay Charlie, pero silang dalawa daw talagang wala na. Ayun na lang, para na lang daw talaga sa mga bata. Tapos alam mo, pag nagbibiro si Charlie, may hawak siya na, you know, na ball pen, na parang gusto niyang saksakin talaga. Oh my gosh. I think ngayon, lang natin talaga nakita kung paano talaga siya nagwala na para talaga siya. Kasi una pa, easy-easy lang siya eh. Pero nung nagwala talaga siya, I feel like halos mga nanonood, hindi ko alam ah, nawindang. As in, nawindang sa pagwawala niya. Pagkatapos niyan, diniscuss kung ano yung gagawin ulit. Tapos sinabi na merong magbibigay sa kanila ng tricycle na isang nurse dito sa California, na yun nga bilang tulong sa kanila. Tapos pababalikin na siya sa Johnson kasama yung anak niya, binilhan sila ng ticket, at ang kay Rafi Tulfo naman na tulong ay pera na lang. Pero guys, anong masasabi niyo dun sa pagwawala niya? Sa akin lang, nilabas niya talaga yung galit niya. Sobrang nilabas niya yung kim-kim niya na galit. And I feel like tama lang yung ginawa niya, nilabas niya yung kim-kim niya na galit. Pero sobrang intense, as in ha. Grabe talaga, naloka ang lola mo. Naloka ako sa pagwawala niya talaga, my gosh. Whew, intense. Pero guys, itong episode na to, ay hindi pa talaga siya natapos, dahil sabi ni Sir Rafi Tulfo, gusto nilang subaybayan ang kung ano ang mga mangyayari sa, or sinabi dun na gusto nilang subaybayan ang
mga mangyayari, kung ano man ang mga susunod na pangyayari sa pamilyang to. Doon sa mga hindi pa talaga nakakapanood, guys, panoorin nyo. Andito, description box, guys, nandito yung link, ilalagay ko siya. Yung original na video, kasi ulit-ulitin ko po, wala po tayong original na video dito. Dahil puro po reaction ko lang ang nandito, wala po tayong original video. So, ang original video po, ay doon nyo po makikita sa channel na Sir Rafi Tulfo. Okay? Ito po ay channel ko at ito po ay reaction ko. So, yun lang guys. Kahit na medyo nawindang tayo, at least nung last na kumalma siya. Pero, nung sinabi na sobrang maiyak ako, hindi ako naiyak eh. Parang, ano ba? Para akong kinabahan at para akong naloka. Yung parang, huh! Anong nangyayari? Ano ba ang pwede niyang gawin? Buti na lang talaga walang mga kung ano-anong bagay doon ang pwede niyang hawakan, kasi alam, kahit na meron, kahit na galit siya, umiiyak siya. Yung pagbuka niya ng palad niya habang iyakap siya ni Girl Charlie, I think isang for me na pinipigil niya yung sarili niyang saktan si Girl Charlie. Pero, yun nga, kaya nagwala na lang talaga siya. Pero, wala na tayong magagawa. Yun nga, nagbibiroan sila. Sige, kung ayaw mo na talaga, sabi ni Charlie, wag na. Ano na lang tayo. Best friend na lang tayo. Best friend na lang daw sila. Tapos, ayun, nung huli, medyo tumatawa na sila, relax na. Pero, guys, yung emotions ko ngayon, at yung mga sinasabi ko, pasensya na kung nagnararamble-ramble, kasi yung hindi ko talaga yung nasa puso ko, hindi ko alam yung pinanood ko yun. Yung parang sinundan natin yung istorya, tapos ngayon lumabas na yung galit niya, nakita natin kung paano talaga siya magwala, paano talaga siya napuno. Ayun. So kayo na guys ang mag-judge sa kanya, dahil hindi na ako mag-judge sa kanya, pero yun lang sinabi ko, nawindang ako, naloka ang lola mo, ay nako. So, yun lang guys. Umuwi na sila ng isa niyang anak, kasi kailangan niya ng healing process. Kailangan niya mag-recover emotionally kasi sobra siya na-depressed. So, kung sa mga nangyari, so hindi siya, kasi hindi mo makikita, hindi niya pinapakita, pero makikita mo na dun sa mga nangyari, parang depressed siya. So, hindi ko alam kung, you know, kailangan niyang emotional recovery at hopefully na makatulong yung anak niya sa kanyang pagre-recover emotionally. And yun lang, guys. Kayo nang bahalang maghusga sa kanya, dahil yun lang ang masasabi ko. At ipagdadasal ko na sana makarecover siya emotionally. Kasi kahit ano mayari, tao. Tao siya. She's only human, nakakaramdam siya ng kahit anong pain. So, hindi siya statwa. Ayun. So kay Kuya Charlie, buti naman at natanggap mo. Alam ko, mabuti kang tao na matatanggap mo kung anumang klaseng desisyon meron siya. So, patuloy kami magsusubaybay kung meron pang mga susunod na pangyayari. But for now, good luck sa inyong pamilya at good luck sa pag-aaral ng mga bata at good luck sa recovery ng ni Ate Charlene. So yun lang po. Marami pong salamat sa panonood po ulit. Nag-film po talaga ako kahit gabi na. So marami pong salamat at sana ho na ilabas ko rin ng bongga yung emotions ko. Diyos ko po. Ayun. Thank you guys for watching and see you guys on the next update. Bye!